ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante ang pagkakaunawaan sa isang tahanan upang magkasundo-sundo ang bawat miyembro ng ating pamilya. Sapagkat wala namang magandang maidudulot ang pagiging mapagmataas. Ikaw, kabarangay, maunawain ka bang klase ng tao? Dear Papa Dudut, karamihan sa atin ay takot sa katapusan dahil ayaw nating magsimula muli. Ngunit minsan ang bagong simula ay nangangahulugan na mas pinili mong magpatuloy sa buhay at iwan ang kasawian at kalugmukan na dala ng kahapon. Pwede rin upang makawala sa mga bagay na palagi mo nang ginagawa. May ahalin tulad ito sa pagsikat ng araw kinabukasan pagkatapos nitong lumubog tuwing gabi. Ang bagong simula ay may hatid na pag-asa para sa akin dahil ganon ko tingnan ang buhay. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng aking kwento ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Ito kasi ang naging libangan ko na kinagiliwan ko ng husto. Iniyakan, kinainisan at kinapulutan ng aral at inspirasyon. Kasama ko sa pakikinig nito ang mother-in-law ko na bedridden. Isang araw ay sinabihan niya ako na magpadala ng istorya sa inyong istasyon upang mabasa ninyo, Papa Dudut. At hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa kaya agad ako nagpadala ng liham sa inyong email address na nakita ko po online. Ako nga pala si Giselle, 40 years old at taga Manila. Maaga akong naulila sa mga magulang noong pareho silang namatay sa isang aksidente. Bali lolo at lola ko na lamang po sa mother side ang nagpalaki sa akin. Taga Baguio City kami at doon din ako pinanganak at nakapagtapos ng pag-aaral. Mabait naman ang lolo at lola ko. Ibinigay nila sa akin ang pagmamahal ng isang magulang. Kaya naman masasabi ko na hindi rin ako lumaking nakukulangan sa pagkalinga. Bagaman wala rin akong kapatid ay nandyan naman ang mga pinsan ko na tinuring akong parabang tunay nilang kapatid. Kaso noong nagsilakihan na kami ay nagkahiwa-hiwalay na rin kami ng landas. Ang iba sa kanila ay nagtrabaho sa Maynila, Cebu at Davao at meron din nag-abroad at sa kasalukuyan ay doon na naninirahan. Pagkatapos mamatay ng lolo at lola ko ay nag-decide akong lumipat na sa Maynila matapos akong makahanap ng permanenteng trabaho dito. At doon na rin dumating sa buhay ko si Wendell, Papa Dudut. Mami, si Giselle po pala, girlfriend ko. Nice to meet you po, tita. Nice to meet you, Giselle. Sa wakas pinakilala ka na rin sa akin ng anak ko. Opo. Kailan nga ba ulit naging kayo? Bale, last week lang po talaga ako sinagot ni At Giselle. niligawan mo siya ng 1 taon, tama? Opo, Mi. Bakit naman umabot ng ganong katagal, Giselle? Hindi mo pa ba mahal ang anak ko noong mga panahon na yon? Hindi naman po. Hindi po kasi priority ni Giselle ang pagbo-boyfriend that time, pero mapilit po ako. Gusto ko po kasi talaga siya, kaya sinabi ko sa kanya na patutunayan ko yun. Ah, oo. Iba ka nga pala pag nagkagusto. Talagang gagawin mo ang lahat para makuha lang to. Opo, tsaka seryoso po ako kay Giselle. Mabuti naman naramdaman mong seryoso sa'yo ang anak ko. Ganun na nga po. Kaya nga po nung nanligaw siya pumayag ako. Doon ko mas nakita na seryoso sa akin si Wendell tapos unti-unti nahulog na ako sa kanya. Pero inabot pa rin ng halos 1 taon ng panliligaw sa akin ng anak ninyo. Bakit? Hirap ka bang pagkatiwalaan ng anak ko kahit na nahulog ka na sa kanya? At nalaman mo na rin na seryoso siya sa'yo? Siguro po kasi hindi pa naman ako nagkaka-boyfriend. Kumbaga, wala pa akong karanasan. Pero ngayon na-realize ko na nung sagutin ko si Wendell, yun yung pinakamaganda at tamang
desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Iba po kasing magmahal at mag-alaga ang anak ninyo. Siyempre, pinalaki ko sa pagmamahal ang anak kong yan. Nag-iisang lalaki rin sa magkakapatid, kaya kabilin-bilinan ko na pag magkaka-girlfriend o asawa na siya, tratuhin niya ng maayos, katulad ng pagtrato niya sa akin at sa mga kapatid niyang babae. Kaya naman po pala lumaking mabuting tao si Wendell kasi mabuting tao din po ang mami niya. Naku, sinabi mo pa, babe. Ang mami ko yung pinaka-the best mami sa lahat. Kaya nga mahal na mahal ko siya eh. Halata nga. Nambola ka pa talagang bata ka. Ilang beses ko po bang dapat sabihin na di na ako bata? Kaka-30 ko nga lang po, di ba? Baka mamaya isipin ni Giselle masyado akong mamas boy. Ano naman kung maging mamas boy ka? Magiging problema ba yon, Giselle? Wala naman po kasi nanay naman niya kayo. Huwag kang mag-alala. Ganito lang naman talaga ako sa mga anak ko, pero hindi naman ako katulad ng ibang mga nanay dyan na sobra kong makialam sa buhay ng mga anak nila. Yung kulang na lang diktahan ko ang buhay ng mga anak ko at sabihin sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin sa isang sitwasyon o pagkakataon. Hindi ako ganong klase ng nanay. Kahit yung namayapa akong mister, hindi rin ganon sa mga anak namin. Tinuruan namin sila na rumispeto sa aming mag-asawa at sa ibang tao. Pero hindi namin pinakikialaman ang mga desisyon nila sa buhay. Lalo na nung tumungtong na sila sa legal age. Siyempre, liban na lang kung makakasama yun sa kanila. Diyan na kami makikialam para sumuway at magpaalala. Nakakatuwa at nakakabilib po kung paano niyo pinalaki ang anak ninyo. Kaya mahal na mahal namin sina mami at daddy. Sayang lang kasi iniwan na kami ni daddy. Sana nakilala mo rin siya. Siguradong matutuwa ka at matatawa kasi keng ko yun. Kahit na kinatatakutan sa lugar namin dahil dating nagtatrabaho sa military. Papa Dudut, pinakilala sa akin ang katrabaho ko si Wendell nang minsan akong sumama sa birthday party niya na ginanap sa isang hotel. Second cousin niya kasi ito and that time ay pareho kaming single. Pero choice kong hindi pumasok sa pakikipagrelasyon dahil mas focus ako sa aking career. Kaya nga noong naging kami ay malapit na rin ako noong mag-30 anyos. Kung ilalarawan ko si Wendell ay marami akong masasabing mabubuti at magagandang bagay sa kanya. Bukod sa gwapo, mapagpasensya, maunawain ay napaka-gentle and sweet ng boyfriend ko. Isang taon din niya ako niligawan at masasabi ko na sobrang tiyaga niya at hindi siya napagod sa akin. Doon ko napatunayan kung gaano siya kaseryoso sa intensyon niya sa akin at pagmamahal. Hindi po nagtagal ay pinakilala niya ako sa mami niya. Hindi kasama ang mami ni Wendell sa naturang birthday party kung saan kami nagkakilala dahil nasa out of town trip sila ng kanyang asawa. Kung ilalarawan ko ito ay masasabi ko na may pagka-istrikta at matapang ang boses nito. Pero mabait din naman. Pinaramdam niya sa akin. Nasuportado niya ang relasyon namin ni Wendell kaya naging panatag na ako sa kanya. Noong nabuntis ako ay tumira muna kami sa bahay nila pansamantala kaya doon ko lalong nakilala ang nanay ng kasintahan ko. Naku, Giselle, bata ka. Tigilan mo yan. Huwag kang magwalis. Po? Aray, bigla namang sumakit tong balakang ko. Ayan na nga bang sinasabi ko. Kayuyuko mo dyan kawawalis mo kaya sumasakit yung balakang mo. Buti patigilan mo na yan. Saka maupo tayo dun sa bangko. Dali. Sige po. Halika rito. Umupo ka sa tabi ko at tigilan mo yung kakakilos mo dyan. Opo, nandyan na po. Hala, sige. Umupo ka rito sa tabi ko. Siguraduhin mong nakalapat yung puwet mo sa bangko, ha? Tapos isandal mo yung likod mo para maunat yung balakang mo. Sige po. Ay, grabe.
Sarap ng pagkakasandal ko. Tamang-tama sa masakit na balakang. Paanong hindi sasakit yung balakang mo? Mukhang kanina ka pa nagwawalis dyan. Tama ako, no? Kanina ka pa dyan? Opo, tita. Huwag mo na akong tawaging tita. Kasi magkakaanak na kayo ni Wendell. Simula ngayon, mami na ang itawag mo sa akin. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige po, mami. Bakit para yatang naiilang ka na naman dyan? Ayaw mo ba akong tawaging mami? Naku, hindi po. I mean, gustong gusto ko po pero naninibago lang po ako kasi ngayon lang po ako may tinawag na mami. Wala rin po kasi akong kinagis ng magulang dahil maaga silang kinuha sa akin. Oo nga pala. Pero kahit wala kang nakagis ng magulang, napalaki ka naman ng maayos ng lolo at lola mo. Hindi ka suwail kagaya ng ibang kabataan dyan na may nanay at tatay nga. Pero napakabastos ng bibig at wala ring modo. Hindi nyo rin naman po pinalaking bastos at walang modo si Wendell kaya alam ko na katulad nila lolo at lola na nagpalaki sa akin ng maayos, ganun din po ang ginawa ninyo sa anak ninyo. Halata naman kasi lagi kayong binibida sa akin ni Wendell at lalo ko napatunayan na totoo yung mga sinasabi niya sa akin kasi unti-unti ko po kayong nakikilala simula nung tumira kami rito sa inyo. Hindi pa po ako nakakapagpasalamat pero salamat po talaga kasi pumayag kayong magstay ako rito lalo ngayong buntis ako sa anak namin ni Wendell. Bakit ko naman kayo ipagtatabuyan? Gusto ko nga nandito ka para katulad mo, mas makilala pa kita ng husto. Sa totoo lang, may mga nakwento na rin si Wendell tungkol sa'yo. Pero iba pa rin kapag personal kitang nakilala, hindi ba? At ngayon pa nga lang, napatunayan ko na kung gaano katigas yung ulo mo. Po? Ano pong ginawa ko? Nakuha mo pa talagang magtanong. Hindi ba katigasan ng ulo yung pagwawalis mo sa bakuran? Tingnan mo, sumakit patuloy yung balakang mo. Buntis ka pa naman. Bawal na po ba magwalis ang buntis? Hindi, pero hanggat maaari, iwasan mong magpakapagod. Unang apo ko pa naman yung dinadala mo. Natatakot ako na baka may mangyaring masama sa inyong mag-ina. Kaya dapat makinig ka sa akin. Sa bagay, tama po kayo. Pasensya na po, Mi. Wala yun. Basta hindi na mauulit. Opo, tatandaan ko po yan. Salamat. Ay, alam mo, tinanggap kita sa pamilya at pamamahay namin kasi nakita kong mahal na mahal ka ng anak ko. Matagal na rin simula nung huli niyang naramdaman yan sa isang babae pagkatapos siyang iwan nung huli niyang nakarelasyon. Katulad mo, tinanggap ko rin ng maayos yung babaeng yun. Pero sinaktan lang niya ang anak ko. Kaya nga ayoko na maulit yun sa pagkakataong ito. Pero huwag kang mag-alala. Kasi nakikita ko at nararamdaman ko namang ibang-iba ka sa babaeng yon. Papa Dudut, hindi ko minasama nung pinagsabihan ako ng nanay ni Wendell tungkol sa pagwawalis ko habang nagbubuntis ako. Kasi alam ko na iniisip lamang niya ang kapakanan namin ng anak ko. Unang apo rin kasi niya ang dinadala ko, kaya gano'n na lamang siya ka-protective. Bukod doon ay may pinag-usapan pa kami tungkol sa plano niyang pag-alis ko sa aking pinagtatrabahuhan. Hindi ako na-offend o nag-isip ng masama noong sinabi niya yon sa akin dahil mabuti naman ang kanyang intensyon. That time ay nasa 3 buwan na ako ng pagbubuntis ko. At alam niya na napaka-stressful ng nature ng trabaho ko kaya gano'n na lamang ang pagkabahala niya. Kaya naman kinausap ko si Wendell tungkol sa suhestyon ng mami niya. Bagay na agad niyang sinang-ayunan. Sinabi niya sa akin na siya na ang bahala sa amin na magiging anak namin kaya hindi na ako nagdalawang isip na umalis sa pinagtatrabahuhan ko. Sa totoo lang ay gusto ko na rin talagang bumuo ng pamilya na mga panahong yon. At malakas ang paniniwala ko na sinadya ng Diyos na makilala ko si Wendell at mapatunayan niya sa akin sa kanyang sarili. Alam ko na nasa mabuting at tamang tao na ako, Papa Dudut, ng mga panahong yon.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bago naging kami ni Wendell ay may nauna na siyang nakarelasyong babae at naka-live-in for 2 years. Siguro 3 taon na rin silang hiwalay bago kami nagkakilala. Wala naman silang naging anak at si Wendell ang nakipaghiwalay dito matapos nitong mag-cheat. Kaya gano'n na lamang ka-protective ang nanay niya sa kanya dahil nakita nito kung paano nasaktan ng husto ang kanyang anak. Base naman sa pagkukwento ng kanyang mami ay pinakisamahan ito ng maayos ang ex-girlfriend ni Wendell kaya hindi ito makapaniwala noong nagawa pa rin itong lokohin at saktan ang kanyang anak. Kahit ako na magulang ay magiging mapanuri at maingat na rin sa mga susunod na makakarelasyon ng anak ko dahil ayoko na ulit mangyari ang bagay na yon. Doon ko mas naintindihan kung bakit ganon siya ka-strikta nung unang beses niya akong makilala. Kung bakit matanong siya noon ay naninigurado lamang siya bilang magulang. Kaya nga noong nakilala ko na siya ng husto ay mas gumaan at pumanatag na ang kalooban ko sa kanya. Hindi nagtagal ay pinanganak ko na ang panganay namin ni Wendell at ang mami niya ang nag-alaga sa akin simula pa lamang noong nasa ospital ako hanggang sa makauwi sa bahay nila. Kahit na wala akong nanay, ramdam ko na anak rin ang turing niya sa akin. Bigla ko tuloy na-miss ang alaga ng lola ko na namayapa na ng mga panahong yon. 2 taon din na inalagaan ng mami ni Wendell ang baby namin bago po kami nag-decide ng kinakasama ko na bumukod na. Suportado naman kami ng nanay niya pero hindi maikakailan na malungkot ito nang nangyari ang pag-alis namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal kami ni Wendell sa huwes upang opisyal nang maging mag-asawa, Papa Dudut. Mamaya ako na lang huhugasan yung mga pinggan na pinagkainan natin ha. Magpapahinga muna ako kasi kakakain lang natin. Ay, naku, Mi, wag na po. Ako na po maghuhugas ng mga pinagkainan natin. Anong ikaw? Ako na. Pero mamaya ng konti. Baka kasi sumakit ang tiyan ko pag tumayo ako agad. Medyo na parami yung kain ko. Ngayon lang naman. Kasi nga pinagdadahan-dahan na rin ako ng doktor ko. Lalo na sa pagkain ng kanin at karne. Hindi ko lang talaga napigilan kasi ang sarap ng luto mo. Hala, salamat po. O ayan ha. Ikaw na yung nagluto. Kaya ako naman dapat yung maghugas ng pinggan. Kaso, nahihiya po ako kasi bisita namin kayo dito sa bahay tapos paghuhugasin ko kayo ng pinggan. Kanina pa nga bago tayo kumain. Nag-agyo-agyo na kayo dyan tsaka nagwalis at naglampaso ng sahig. Ako po yung natatakot sa inyo At bakit ka natatakot? Diabetic lang ako, pero hindi pa ako baldado. Kaya ko pang magwalis o maglampaso ng sahig, no? Tingin mo yata sa akin matanda na Ay naku, hindi naman po sa ganun. Kalabaw lang ang tumatanda, Giselle. Ibahin mo ko. Sige po, naniniwala po ako dyan. Aba dapat lang. Pero thank you po kasi tinulungan niyo ako sa mga gawaing bahay. Medyo nakakahiya lang dahil hindi ko na nagawang makapaglinis dito lalo ngayong bumisita kayo. Kadalasan nagagawa ko na lang po yan kapag tulog na yung baby ko. Alam ko naman yun. Kasi mahirap nga namang mag-alaga ng bata. Siyempre, ilang anak na rin ang dumaan sa akin. Kaya huwag ka nang mahiya dyan. Lalo na sa edad na yan, naku, kailangan hindi talaga mawalay sa tabi mo o hindi maaalis sa mga mata mo kasi siguradong nakakakaba ng dibdib. Ay sinabi niyo pa po. Kaya nga pag nandito si Wendell siya po yung madalas na gumagawa ng mga gawaing bahay. Tinutulungan ko na lang siya kapag kaya ko naman. Tama rin naman na magtulungan kayong mag-asawa sa mga gawaing bahay. Pero kung pwede naman na ipagpabukas, wag na nating piliting tapusin ng isang araw. Halimbawa, yung pagtutupi ng damit na nilabhan. Kung pagod ka na ng kalalaba at kasasampay, sa sunod na araw mo na tupiin. Sa kabahay nyo to, yung mga bisita nyo yung mag-adjust sa kung anumang datna nilang itsura nito. Mami talaga. Nakakahiya pa rin po yun.
Kaya nga po hanggat maaari, wala akong pinapapuntang kaibigan at dating katrabaho rito sa bahay namin kasi ang gulo-gulo, ang kalat-kalat. Saka na lang siguro kapag malaki-laki na si baby. Hayaan mo at dadalasan ko yung pagbisita ko rito para naman matulungan kita sa mga gawaing bahay. Hala, wag na po. O bakit? Huwag mong sabihin na mahihiya ka na naman. Ganun na nga po. Puro kahiya. Para ka namang ano dyan. Isa pang hiya mo, tatamaan ka na sa akin. Wag naman po. Sira? Biro lang? Anong palagay mo sa akin? Bayolente? Yun nga po, hindi. Tsaka biro lang din naman po yun. Sinasabayan ko lang po kayo. Ay nako, kahit kailan para kang ewan. Thank you po talaga ulit kasi pumunta kayo rito sa makalat naming bahay para dalawin kami ni baby. Miss na po namin kayo. Hayaan niyo po kasi kami naman yung pupunta sa bahay niyo. Dapat lang. Napakatahimik na sa bahay namin, lalo't bihira na umuwi yung isang anak ko, yung ate ni Wendell. Lagi kasing nadidestino sa malayo. Kaya nalulungkot ako pag mag-isa lang ako sa bahay. Ayun, naisipan kong puntahan na lang kayo rito para makumusta ko na rin kayo ng apo ko. Papadudod, sobrang thankful ako sa pagkakaroon ng mabuti at maalalahaning mother-in-law. Lagi kasi siyang present sa buhay ng apo niya at tinutulungan niya rin kami kahit na hindi na kami nakatira sa kanila. Sobrang na-appreciate ko ang pagbisita niya sa akin para maglinis ng bahay namin at ipagluto ako dahil alam nga niya ang hirap ng isang ina. Bilang ganti ay tinuring ko siya na para ko ng tunay na nanay. Mahal na mahal ko ang mother-in-law ko at alam ko na ganon din ang turing niya sa amin. Kaya nga masaya ako kapag bumibisita siya sa amin at excited akong makita siya pag kami naman ang nasa bahay nila. Marami ring tinuro na aral at diskarte sa buhay bilang nanay sa akin ang mother-in-law ko. Kaya labis din ang pasasalamat ko sa kanya. Sa loob ng 9 na taong pagbubukod namin ay di nawalay ang biyenan ko sa kanyang apo. Kaya nga sobrang close sila ng aking anak. Marami siyang tinuro rito katulad ng paggalang sa mga magulang, pagrespeto, paggamit ng po at opo at pagkakaroon ng consent. Minsan napapatanong pa rin ako sa Diyos kung ano ang ginawa ko sa nakaraang buhay ko upang biyayaan niya ng mabait at mabuting mother-in-law at pamilya. Babe, ano yung sinusulat mo? Recipe ng plano kong i-bake na low-carb cake para kay mami. Ano yung low carb? Yun bang pwede sa mga diabetic pero in moderation pa rin? Alam ko kasi na gustong-gusto niya ng makakain ng cake eh. 'Di ba? Paborito niya yon. Oo, naaalala ko nung mga bata pa kami. Palagi siyang bumibili ng cake kahit walang okasyon. Doon ko nga natutunan yung konsepto na pwede ka naman palang bumili ng cake kahit di mo birthday. Pero syempre, dapat may pambili ka pa rin. Kaya nga nung na-diagnose siya na may diabetes, bumagsak talaga yung katawan niya ng husto. Lalo't di na niya nakakain ng madalas yung paborito niyang pagkain. Kaya nga gagawa ako pero hindi ko rin naman dadamihan yung paggamit ng artificial sugar para safe pa rin sa kanya. Tsaka para na rin sa atin. Naisip ko, panahon na para magsimula tayong kumain ng healthy. Lalo na nasa lahi niyo yung pagiging diabetic. Oo, pero naniniwala ako na malaking factor pa rin sa mga nagkakaroon nito yung lifestyle nila. Kaya suportado mo ako dyan sa plano mong pag-healthy living natin. Excited na tuloy akong simulang gawin to kahit na medyo challenging kasi kakaiba yung paraan ng pagbe-bake nito sa typical na kinasanayan natin eh. Pero kaya ko to. Naniniwala ako na kaya ko to. Ikaw pa ba? Sa ating dalawa kung anong ginusto mo kakayanin mo talagang gawin. Kaya nga bilib na bilib ako sa asawa ko. Pakis nga. Sus ng bola ka pa talaga. Ang sabihin mo, gusto mo lang kumis. Bawal ba? Sinabi ko ba? Sige, kiss na. Ayan, sige. Kahit kailan talaga para kang bata. Daig mo pa yung anak natin. Sa inyong dalawa, mas malambing ka talaga. Oo naman.
Kahit na umabot na tayo ng ilang taon na nagsasama bilang mag-asawa hindi nawala yung pagmamahal ko sa iyo at sa anak natin. Pati na rin yung dedikasyon ko na maitaguyod at mabigyan ng maayos na buhay yung pamilya natin. Oo, di man ako perpekto kasi may pinag-aawayan pa rin tayo pero lagi mong tandaan na mas mahalaga kayo ng anak natin kesa sa mga away natin. Oo naman. Alam ko naman yun, kaya nga thankful ako kasi ginagawa mo yung best mo para sa amin ng anak natin. Tingnan mo nga, di mo na ako pinagtrabaho. Sitting pretty na lang ako dito sa bahay natin lalo ngayong malaki na yung anak natin at hindi na masyadong alagain. Salamat sa pagpuprovide mo sa amin ng anak mo. Salamat din sa pagiging mabuting housewife at daughter-in-law sa mami ko. Na-realize ko na sobrang swerte niya sa'yo. Lalo ngayon na plano mo pa siyang gawan niyang low-carb na cake. Naku, ako nga ang maswerte kasi siya ang naging mother-in-law ko. Sa dami ba naman ng mga horror stories tungkol sa mga biyenan super blessed talaga ako kasi napakabait at napakamaalalahanin ng mami mo. Kaya nga mahal na mahal ko siya na para bang tunay ko ng nanay. Ang totoo, dahil sa kanya, naramdaman ko ulit na magkaroon ng magulang. Simula kasi nung mamatay si na lolo at lola kinain ako ng matinding kalungkutan at takot na rin na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Kaya siguro mas tinatagan ko ang loob ko at sinabi ko sa sarili ko na kakayanin kong mabuhay na mag-isa. Kaya rin matagal bago kita sinagot sa panliligaw mo. Pero ngayon na may mabuting asawa na ako sa katauhan mo at may mabait na mother-in-law, na-realize ko na pamilya at makakasama pala yung kailangan ko. Papadudot ramdam ni Wendell na mahal ko ang kanyang nanay kaya masaya siya sa naging pag-uusap naming yon. At masaya rin ako dahil maligaya ang aking asawa. Gusto ko ring magpasalamat sa Panginoon kasi siya ang binigay sa akin upang makaisang dibdib ko. Maging tatay ng anak namin at makasama hanggang sa aking pagtanda kong luluubin. Marami-rami na rin kaming pinagdaanan ni Wendell. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay maayos ang aming pagsasama. Sa totoo lang ay meron ding mga sandali na umiiyak ako at napapagod sa pakikisama sa kanya. Kaya nagsumbong agad ako sa mami niya. Sinabi ko po ang lahat ng saloobin ko rito at masaya ako dahil nauunawaan niya ang pinanggagalingan ko bilang kapwa babae at nanay. Nang malaman ng mami niya ang gusot sa aming pagsasama ay agad siya nitong kinausap at pinagalitan. Marami raw siyang napagtanto lalo na sa kahalagahan ng pamilya kaya pinangako niya na mas priority niya kami ng aming anak. Hindi naman yun tungkol sa pambababae kundi sa kawalan niya ng oras sa amin dahil sa trabaho kaya ako ang sumasalo sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa aming anak. Simula noon ay malaki na ang naging pagbabago ng mister ko. Natutuhan niyang magbalanse sa trabaho at sa pamilya. Kaya naman sobra-sobra ang pasasalamat ko sa nanay niya na nagsisilbi naming gabay bilang mag-asawa. Kaso, neto lamang bagong taon ng 2025 ay may nangyari sa pinakamamahal kong mother-in-law. Bagay na labis naming kinagulat ng husto. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na stroke ang mother-in-law ko nitong January 2025 lamang. Isang linggo matapos magbagong taon ay sobrang nagulat at hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari. Dahil malakas pa siya at magkakasama pa kaming nag-celebrate ng New Year. Noong na-ospital ang mami ni Wendell ay ako ang sumama at nagbantay sa kanya. Akala namin ay okay na kasi at ang sabi niya ay mild stroke lang naman daw ang nangyari at wala na rin siya sa kritikal na kondisyon. Pero noong araw na bago siya ma-discharge sa ospital ay na-stroke ulit siya. Dahilan para tuluyan ng maparalisa ang ibabang bahagi ng kanyang katawan.
Natakot talaga kami ng husto kasi akala namin ay kukunin na ng kamatayan sa amin ng mother-in-law ko. Tandang-tanda ko pa na nag-iyakan na kami noon kasi akala namin ay hindi na siya makaka-recover pa. Pero salamat sa Diyos dahil hindi naman nangyari ang kinakatakutan namin yon, pero nananatiling wala pa rin katiyakan kung magiging maayos at mabuti ba ang kondisyon ng mami ng asawa ko. Kitang-kita ko kung paano bumagsak ang mga balikat at pag-asa ni Wendell kung sakaling hindi na nga gumaling ang nanay niya. Paano kung hindi na makarecover si Mami? Paano kung kunin na talaga siya sa atin ng Diyos? Parang hindi ko matatanggap yun, babe. Naniniwala ako na hindi pa bibitiw si Mommy, babe. Di ba, nung binisita natin siya kanina lang bago tayo pumunta rito sa chapel, gising na siya. At nakikipaglaro na sa anak natin kahit paano. Oo, hindi niya maigalaw yung mga binti niya, pero nagagalaw pa naman niya yung mga kamay niya. At kahit na nanghihina, pinipilit pa rin niyang magsalita. Ayun na nga. Mas lalo lang ako nasasaktan kasi nagkakagano na si Mami. Hindi ko talaga matanggap na sa dinami-rami ng tao sa mundo, lalo na yung mga masasama, sa kanya pa nangyari yun. Bakit siya pa yung na-stroke, di ba? Tridor kasi talaga yung sakit na yan at may edad na rin naman si Mommy. Pero kagaya nga nung sinabi ko, hindi pa siya bibitaw kasi ayaw pa nun na iwan tayo. Gusto niya pang makita na gumraduate sa high school at makapag-college ang anak natin, di ba? Oo. Lagi niyang sinasabi na gusto niyang pumasok sa Air Force yung anak natin. Kasi pangarap yun ng tatay namin bago siya napasok sa Army. Pero syempre, kung ano pa rin ang gusto yung kurso ng anak natin, yun yung masusunod. Nakikita ko naman na gustong sundin ng anak natin yung pangarap ng lolo niya. Halata naman kasi na napakahilig sa mga eroplano. Kaya nga Kaya sana hindi pa mawala sa atin si Mami. Malakas ang mommy mo. Sigurado akong lalaban siya. Babe, lalabanan niya yung sakit niya. Sana nga kasi hindi pa ako nakaka-recover sa pagkawala sa amin ni Daddy noon. Kahit na ilang taon na rin yung nakalipas. Ikaw ba, babe? Paano ka naka-recover sa pagkawala ng parents mo? Baby pa kasi ako nung nangyari yun, kaya masasabi ko na wala akong masyadong attachment sa kanila. Hindi katulad nila lolo at lola na tinuring kong para ko ng mga magulang kasi sila naman talaga yung nagpalaki sa akin eh. Pero aminado ako na namimiss ko pa rin naman yung mga magulang ko. Marami akong tanong at sana nung kabataan ko. Mga tanong katulad ng bakit sa kanila pa nangyari yung aksidenteng yun? Bakit hindi na lang sa ibang mga masasama? Bakit kailangan ko pang maulila ng maaga? Sana hindi nawala ng ganun kaaga sina mama at papa para meron pa rin akong mga magulang hanggang ngayon. Tingin ko kahit sinong mamatayan ng magulang hindi na makaka-recover sa sakit at lungkot na kasama nito. Ganon kasi naramdaman ko nung nawala sa akin sina lolo at lola. At kahit na ilang taon na rin yung lumipas, lagi ko pa rin silang naaalala. Pero wala marupok ang buhay kaya importante na samantalahin natin yung bawat pagkakataon na kasama natin ang isa't isa. Yun nga yung importanteng bagay na pinaintindi sa akin ni Mami. Lalo nung nawalan ako ng oras sa inyo ng anak natin dahil inuna ko yung trabaho. Alam ko naman na hindi masama yung ginawa ko pero di ko pa rin nabalanse. Akala ko masisira na yung pamilya natin. Sa totoo lang, natakot ako ng husto. Buti na lang to the rescue si Mami kaya mas nalinawan ako sa mga pagkukulang ko sa inyo. Kaya nga sana magpagaling siya kasi babawi pa ako sa kanya bilang pasasalamat sa pagsalba sa pamilya natin. Oo naman. Gagaling si Mommy. Lalakas siya at makaka-recover. Salamat, babe. Walang anuman.
Buti pa magdasal tayo para bumilis ang paggaling at pagbuti ng kalagayan niya. Papa Dudut, hindi nagtagal ay sinabi ko kay Wendell na willing akong mag-move on sa bahay or mag-move in sa bahay ng mami niya upang matutukan ang pag-aalaga rito sakaling makalabas na. Hindi yun inaasahan ng mister ko pero alam ko na noong mga panahong sinabi ko kay Wendell ang gusto kong gawin namin para sa nanay niya ay handa akong tanggapin ang responsibilidad na maaatang sa aking balikat. Lalo na kami na lamang talaga ang pwedeng gumawa noon dahil ang ibang kapatid ni Wendell ay nagtatrabaho na sa malayo. Kaya nga noong napagkasunduan na naming lilipat kami sa bahay ng mother-in-law ko upang masamahan siya at maalagaan, pag-uwi niya doon ay sinimulan na namin ang paghahakot ng aming gamit. Kahit po na nakakatakot na at nakakapagod ang bagong simula, ay masaya naman ako at nagagalak ang aking puso dahil sa desisyon kong yon. Alam ko na sobrang thankful din sa amin ang biyenan ko kasi hindi namin siya pinabayaan. Mahal na mahal namin siya at sangayon na ang buo kong pamilya na alagaan siya hanggang gumaling siya. Hindi po nagtagal ay nakalabas na rin sa ospital ang mother-in-law ko at nagsimula na rin siyang mag-therapy sa bahay. Ako ang nag-aalaga at nag-a-assist sa kanya dahil nasa bahay lang din naman ako madalas. Kaya lalo kaming naging close at isa nga sa mga naging bonding namin ang pakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories, Papa Dudut. Grabe naman yung ginawa ng babaeng yun sa biyenan niya. Dapat talaga, di na niya pinadala kay Papa Dudut yung kwento ng buhay niya. Nakakainis lang eh. Kaya nga po eh. Alam ko naman po na medyo pakailamera yung biyena niya pero mali pa rin yung sagot-sagutin niya ng ganun. Tawag doon, respeto pa rin. Kasi mas matanda pa rin naman sa kanya yung tao. Pero minsan, marami rin talagang mga biyenan na akala mo alam nila ang lahat sa mundong ibabaw. Katulad na lang nung biyenan niyang letter sender na pinakinggan nating kwento sa radyo. Kaya ayun, nasagot-sagot tuloy siya ng manugang niya. Pero mali pa rin talaga. Tingin ko po pareho silang may mali kasi hindi nila piniling magpakumbaba sa isa't isa. Oo, yun nga yung eksaktong tawag doon. Dapat naman kasi kahit matanda ka na at ikaw yung biyenan, nakikinig ka pa rin sa manugang mo. Kung ikaw naman yung manugang at mas bata pa, matuto ka pa rin respetuhin yung biyenan mo. Nanay pa rin yan ng asawa mo, no? Oh, kalma na po kayo, Mi. Baka ma-high blood na po kayo niyan. Bawal po yun. Ay, hindi naman ako high blood ha. Inis lang akong kaunti pero hindi naman yung aabot doon. Ay nako, alam ko na kung kanino ako inis. Di lang doon sa letter sender, kundi pati na rin sa biyenan niya. Ang sarap nilang pag-untugin pareho. Grabe naman po yung pag-untugin. Oo, kasi ibabang bahagi lang naman ng katawan ko yung paralisado. Pero ayos naman itong mga braso at kamay ko. Kakasabi ko lang na kumalma po kayo, diba? Kalmado nga ako, Giselle. O sige, wag na lang po natin pag-usapan yung napakinggan natin sa radyo kasi problema na nila yon. Tayo maayos naman po yung turingan natin sa isa't isa, diba? Ay oo naman. Ang totoo, hindi pa ako nagpapasalamat sa iyo kasi pumayag kang lumipat dito sa bahay ko para tumira't alagaan ako. Doon pa lang sa ginawa mong yun, napakalaking bagay na. Bakit ko naman po di gagawin yun? Nanay kayo ni Wendell, lola kayo ng anak namin at para ko na rin kayong tunay na ina. Tsaka, mahal na mahal po namin kayo. Ayos lang ba talaga sa iyo na lumipat dito sa bahay para alagaan ako? Minsan kasi, hindi ako madaling alagaan, di ba? May pagkapasaway din kahit matanda na. Totoo naman po yung sa pagiging pasaway ninyo. Ay, grabe ka sa akin ha? Pero hindi naman po ako nagrereklamo kasi lahat naman tayo tatanda. May kasabihan nga na ang matatanda parang bumabalik sa pagkabata nila. Ganon, kaya naiintindihan ko kayo. Tsaka, wala rin namang patutunguhan kung maiinis ako sa inyo.
Nagpunta nga po ako rito para alagaan kayo, 'di ba? Lalo na pag therapy nyo at monitoring ng gamot na kailangan yung inumin. Oo, kasi kung ako lang, nako, hindi ko maaalala yung mga oras ng pag-inom ko ng gamot. Kaya maraming salamat talaga kasi nandyan ka. Pati na rin si Wendell, saka yung apo ko na palagi akong nililibang sa mga kwento niya pag pumapasok siya sa eskwelahan. Speaking of apo nyo, nabanggit na po ba niya na gusto niyang magpiloto ng Air Force? Talaga? Hindi pa. Naku, nasabi ko pala. Pero umakto na lang po kayo na hindi nyo alam Alam ko naman na bata pa siya at po pwede pang magbago ang pangarap niya pero naniniwala ako na kung ano yung ginustong maging ng anak ko, tutuparin po niya talaga. Tsaka pangarap din ng namayapa niyang lolo na maging piloto. Matutuwa yun pag nagkataon, panigurado na magiging proud siya sa apo niya. Tanging hiling ko lang, maabutan ko pa na maging ganap na piloto ang apo ko. Oo naman po. Naniniwala ako na bibigyan pa kayo ng Diyos ng mahabang buhay kasi yun ang gabi-gabi naming pinagdarasal ng pamilya ko. Papa Dudut, sobrang naging emosyonal kami ni Mami sa pag-uusap naming yon. Lalo na nandun pa rin yung takot na baka anumang sandali ay agawin na siya ng kamatayan sa amin. Pero malakas pa rin ang pag-asa at paniniwala namin na pagagalingin siya ng Panginoong Diyos. Na makakasama pa namin siya ng mahabang panahon at aktwal niya pang makikita ang katuparan ng pangarap ng anak namin. Sa totoo lang ay wala na kaming ibang mahihiling kundi ang kaligtasan ng pamilya namin at tuluyang paggaling ng mother-in-law ko. Mahal na mahal ko ang biyenan ko at nakahanda akong samahan siya, alagaan at asikasuhin sa abot ng aking makakaya. At ni minsan ay hindi ako nagsisisi at napapagod na gawin ang bagay na yon sa kanya. Kaya nga muli ay gusto kong magpasalamat sa inyong programa sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay namin. Gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa napakabait at napakabuti kong mother-in-law. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Giselle. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Barangay Love Stories. Love Stories. Ang iba sa atin ay walang padre de pamilya o di kaya'y walang nakagisnang ina. Kaya kapag ika'y pareho pang may magulang ay huwag nating sayangin ang pribilehiyong ito na wala ang iba. Ikaw kapuso, kakayanin mo bang tumayo sa sarili mong mga paa na walang mga magulang? Dear Papa Dudut, magandang tanghali sa inyo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Chester. 25 years old, tubong Cebu City at isa po akong OFW sa Saudi Arabia. Only child po ako na dating nakatira sa bahay ng lolo't lola ko kasama ang mama kong si Laura at ang mga kapatid nitong si Tito Albert. Lumaki po akong walang tatay, Papa Dudut. Sinubukan ko noong magtanong kay mama tungkol sa kanya pero never siyang nagkwento ng anumang kaugnayan sa tatay ko. Siguro hindi naging maganda ang pagsasama nila kaya ayaw nang balikan ni mama ang nakaraan na siya naman pong pilit kong iniintindi. Wala mang ama ay maswerte pa rin po ako dahil may tito ako na tumayong father figure sa akin. Naging kapakapatid ko na rin po ang anak ni tito na si Richard kaya kahit papaano ay hindi man buo ang pamilya ko ay hindi naman ako nawala ng pagmamahal mula sa sarili kong mga kamag-anak. Ang Tito Albert ko at ang asawa nitong si Tita Myra ang nagsilbing pangalawang magulang ko noong bata pa lamang ako, Papa Dudut.
Lalo na noong mag-decide si mamang iwan ako para magtrabaho bilang kasambahay sa Maynila. Ayaw kong mawalay sa nanay ko ay hindi ko naman magagawang pilitin siya dahil hindi naman kami mayaman at kailangan ni mama na magtrabaho para matustusan niya ang pag-aaral ko. Gipit kami sa pera noon, Papa Dudut. At kailangan kumayod ni mama lalo na't ayaw din naman na naming maging pabigat kina Tito Albert. Kaya nung umalis si mama ay si Tito na po ang pansamantalang naging guardian ko sa Cebu City, Papa Dudut. Ayan, parang bago na ulit. Kunin mo pa isang sirang upuan. Ikaw naman ang mag-ayos ngayon. Sige po, Tito. Simula ngayon, kapag may sirang gamit sa bahay, ikaw na mag-aayos ha. Opo, Tito. Madali lang naman pala eh. Maganda yung habang bata ka pa, matuto ka na mag-ayos ng mga sirang gamit. Ganyan ang ginawa sa akin ng lolo mo noong mga bata pa lang kami. Kaya tingnan mo, hindi na namin kailangang magbayad pa ng tao para mag-ayos ng mga bagay-bagay dito sa bahay. Mabuti nga po kayo. Naranasan yung magkaroon ng tatay eh. Ako, hindi ko man lang na-experience yung ganyan. Hindi mo na kailangan ng tatay. Nandito naman ako eh. Kami nila tita mo tsaka ni Richard. Kung ano yung mga bagay na hindi nagawa sa'yo noon ng tatay mo, ako na ang gagawa. Hindi niyo po ba talaga kilala kung sinong tatay ko? Hindi. Hindi rin naman kasi palakwento si Laura sa mga nangyayari sa buhay niya. Hindi niyo po alam kung anong pangalan niya o kung saan siya nakatira? Hindi talaga eh. Hindi ko nga rin alam kung anong itsura niya. Bakit hindi mo itanong sa mama mo mismo? Matagal ko na pong tinatanong si mama eh. Kaso lagi siyang umiiwas tuwing si tatay ang pinag-uusapan namin. Siguro ayaw na lang niya talagang balikan yung nangyari noon. Minsan, may mga bagay talaga na dapat ibinabaon na lang sa limot. Kayo po ba? Nung nalaman niyo magkakaanak na kayo, pumasok po ba sa isip niyo na iwan si Richard? Ako? Naku, hindi ko na maiisip ang bagay na yan. Kasi matagal na akong nananalangin na magkaroon ng anak. Excited nga ako noon nung malaman kong buntis ang tita mo. Ang swerte naman po ni Richard. Hindi siya iniwan ng tatay niya. Ang sarap siguro magkaroon ng pamilya na buo. Bakit? Hanggang ngayon ba, umaasa ka pa rin na makilala ang tatay mo? Siyempre naman po. Lahat naman siguro ng anak gustong makilalang magulang nila. Tama naman po, di ba? Subukan mo ulit tanungin ang nanay mo. Baka sakali ngayon, sabihin niya na sa'yo ang totoo. Yun eh kung matutuloy siya sa pag-uwi. Parang hindi nga po ulit makakabakasyon si mama ngayon eh. Oh, bakit daw? Ano nangyari? Ang sabi niya kay Lola, hindi raw ata siya pinayagan ng amo niya. Pero di ba nangako siya na uuwi siya ngayon? Kaya nga po eh. Nakakatampo tuloy kasi ilang taon ko na siyang hindi nakikita. Ilang birthday, Pasko at New Year na ang dumaan, hindi ko siya nakakasama. Malay mo, isusurprise ka lang pala niya. Hindi na po ako aasa. Tsaka naiintindihan ko naman po siya eh. Mahirap po talaga bumiyahe. Ang layo-layo ng Manila dito sa atin eh. Tsaka mahal din ang pamasahe. Imbis na igastos sa ticket pa uwi, mas pipili na lang siguro ng mama mo na ipadala yung pera para may gastusin ka. Si Laura pa praktikal na tao yun. Pero sana po kahit isang beses lang magpakita siya. Miss ko na po kasi siya eh. Hayaan mo na. Uuwi at uuwi din naman ang mama mo eh. Nandito naman kami ng tita mo sa ni Richard. Bakit? Sawa ka na ba sa amin? Hindi po. Siyempre hindi. Sobra-sobra nga pong pasasalamat ko sa inyo nila tita eh. Pati na rin po si Lola. Kasi kahit malayo sa akin si mama, hindi niyo po ako pinapabayaan. Ganyan naman talaga magkakadugo. Tayo-tayo lang din na magtutulungan. Tama po kayo. O sige na, tapusin na natin to. Ito yung martilyo. Ikaw na magpako ng dalawa pa. Sige po. Papa Dudut, matagal-tagal po ang inilagi ni Mama sa Maynila. Lumipas ang mahigit 6 na taon hanggang sa nagbinata na ako at lahat pero ni isang beses ay hindi pa niya ako nagawang bisitahin. Sa mga taong wala si Mama ay si Tito Albert na po at ang asawa niyang si Tita Myra ang tumayong magulang ko.
Sila ang nag-alaga sa akin, nagturo ng mabuting asal at nagbigay ng kalinga na hindi maibigay ni Mama noon gawa ng nagtatrabaho siya noon sa Maynila. Ang maganda pa noon, Papa Dudut, ay may cellphone na noon. Kahit medyo mahal pa ang load ay palagi ako noong tumatawag kay Mama para makibalita at kumustahin ang lagay niya. Maganda naman daw ang naging pakikitungo sa kanya ng mga amo ni Mama kaya nga po hindi siya maiwan-iwan. Pagsapit ko ng high school, Papa Dudut, ay nagkaroon din po ako sa wakas ng oras si Mama at kaunting ipon para makauwi sa amin. Siyempre, ako po ang pinakanatuwa sa mga nalaman kong balita. Malinaw pa sa mga alaala ko ang panahong yon, Papa Dudut. Buwano ng Hunyo at kakasimula pa lamang ng pasukan. Nakahanda na noon ang kwarto ni Mama na tutuluyan niya. Maging siya ay handa na rin sa kanyang pag-uwi at pareho na kaming excited sa muli naming pagkikita. Chester! Po, bakit po tito? Nasaan ka? Halika muna rito. Nandito po ako sa kusina, bakit po? Eto si Mama mo, tumawag. Gusto ka raw kausapin. Nakasakay na po ba siya? Nasa pier pa ata. Eto, kausapin mo. Hello, Ma? Ano na pong balita? Nakasakay na po ba kayo? Hello anak, hindi pa eh. Mukhang madedelay yata ang biyahe ng barko. Hindi gaanong maganda ang panahon ngayon eh, may bagyo raw ata. Hala, paano po yan? Matutuloy pa po ba kayo sa pag-uwi? Oo naman. Tagal ko ng plinano tong bakasyon na to eh. Hindi nga lang masusunod yung oras ng pag-alis ng barko. Tinatansya pa kasi yung panahon kung pwede pang pumalaot. Ang sabi kasi rito, signal number 1 daw ang dadaanan ng barko. Ganun po ba? Sana naman umayos na ang panahon mamaya. Ay matutuloy yan, huwag kang mag-alala. Ang dami kayang tao dito na naghihintay. Galit na nga yung iba eh. O ano, kumusta pala? Nagsimula na ang pasukan, hindi ba? Opo, nagsimula na po last week pa. Di ba kayo magkaklase ng pinsan mo? Si Richard po? Hindi po eh. Magkaiba kami ng section. Ay sakto, may binili akong damit para sa inyo magpinsan. Pwede niyong gamitin yun. Total, hindi pa naman required mag-school uniform kapag kasisimula pa lang ng pasukan. Talaga po? Oo, matching outfit yun. Tapos meron din akong biniling cellphone para sa'yo. Regalo ko sa mga birthday at Pasko na wala akong naibigay sa'yo. Yung bagong cellphone po ba yan na tinitiklop? Eh, yung keypad lang ang nabili ko eh. Yun lang ang afford ko. Mahal pa kasi yung ganong klaseng cellphone eh. Okay lang po. Ang mahalaga, meron na akong gagamiting pantawag sa inyo kapag bumalik ulit kayo sa Maynila. Marami akong binili para sa inyong pasalubong kaya antayin mo ko ha. Hihintayin ko po talaga kayo. Maaga kaming pupunta nila Tito sa pier para hindi na kami makipagsiksikan sa mga tao. Tsaka nag-arkela na po kami ng tricycle para hindi na tayo mahirapan sa pagbitbit ng mga gamit nyo. Pagka uwi ko dyan, mamasyal tayo. Magbabanding tayong dalawa. Promise po yan, Ma, ha? Oo naman. Ngayon lang ako binigyan ng mahabang bakasyon ng amo ko eh, kaya susulitin ko na. Ngayon na ako babawi sa'yo sa mga taong wala ako sa tabi mo. Excited na po talaga ako. Ang tagal kong hinintay ang pag-uwi nyo eh. Ako rin anak. Pasensya ka na ha kung ngayon lang ako nakauwi. Okay lang po yun, Ma. Naiintindihan ko naman po kayo eh. Ang mahalaga, makakapagbakasyon ka na sa wakas pagkatapos ng mahabang panahon. Sobrang miss ka na rin kasi nila Lola eh. Ay babawi ako pagka uwi ko dyan. O hala, sige na. Kailangan ko pang mag-charge. Baka aalis na rin kami maya-maya. Sige po, Ma. Mag-ingat po kayo sa biyahe nyo. Salamat, nak. Oh, anong sabi ng mama mo? Madedelay daw po yung biyahe nila kasi may bagyo po. Napanood ko nga sa balita kanina na meron ngang bagyo. Naglandfall na raw kasi yung bagyong Frank sa Samar kaninang umaga. Sana naman hindi masyadong masungit yung panahon kapag nasa dagat na sina Mama. Hindi naman nila papayagang umalis ang barko kapag malakas ang alon eh. Sana nga po. Papa Dudut, buong gabi po akong nanalangin noon na sana ay hindi na magtuloy-tuloy na lumakas ang bagyong Frank habang nasa kalagitnaan ng paglalayag sina Mama. Hindi po ako noon makatulog dahil sa magkahalong excitement at pag-aalala. Kinaumagahan ay agad po akong nakigamit ng cellphone kay Tito Albert para tawagan si Mama at kumustahin.
Kaso nga lang ay masyado raw malakas ang hangin sa dagat noong tumawag ako, kaya hindi kami nagkakaintindihan. Ang ginawa ko ay nag-text na lamang ako sa kanya. Ilang oras din kami nag-usap sa text at sinigurado naman sa akin ni Mama na kahit malakas ang hangin at alon ay mukhang wala namang problema dahil malaki ang barko na sinasakyan nila. Pagkatapos noon ay binigyan ko na po ng oras si Mama para makapagpahinga. Habang naghihintay sa kanyang pagdating ay naghanda na rin ako sa bahay, Papa Dudut. Naglinis ako upang maayos at komportableng bahay ang merong tutuluyan si Mama pagdating niya dahil alam kong mapapagod siya mula sa biyahe. June 21 ang araw na yon, Papa Dudut. Tandang-tanda ko pa, bandang hapon na noon at busy ako sa paghuhugas ng mga pinggan. Noong nagpapanik na umuwi si Tito Albert, ipinabukas niya ang TV na para bang may importanteng palabas siya na dapat mapanood. Pagkabukas namin ng TV ay saktong nakasalang ang isang flash report sa telebisyon kung saan ay kasalukuyang binabalita ang paglubog ng MV Princess of the Stars. Halos manlamig ang buong katawan ko nang marinig ko ang pangalan ng barkong lumubog dahil eto mismo, Papa Dudut, ang pangalan ng barko kung saan ay lulan si Mama ng mga panahong yon. Isang masamang balita ang naghihintay sa amin sa pag-uwi ni Mama. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging malaking balita sa buong bansa ang paglubog ng MV Princess of the Stars noong 2008. Nang mga panahong yon, ang naturang barko ang itinuturing na pinakamalaking passenger ferry na lumalayag sa Pilipinas. Ayon sa balita ay pinayagang lumayag noon ang barko nila dahil malaki naman daw ito at kayang suungin ang lakas ng bagyo. Ang hindi nila inaasahan ay ang biglang paglakas ni Bagyong Frank na siya na pong naging dahilan ng paglubog nito. Sa mahigit 800 na pasahero ng MV Princess of the Stars ay hindi pa umabot sa 50 ang nakasurvive, Papa Dudut. Mahigit 200 katawan ang nahanap at ang ibang natitira ay naideklarang missing na. Hindi ko po noon pinoblema ang lakas ng hanging dala ng bagyo dahil nakwento sa akin ni Mama noon na matibay at malaki naman daw ang kanilang sinasakyang barko. Malaki ang tiwala ko noon na makakarating ng safe sa amin si Mama pero nang malaman ko kung ano ang nangyari sa barko ay para akong nabuhusan ng malamig na tubig. Sinubukan ko pong tawagan si Mama noong malaman ko ang balita pero hindi ko na po siya makontak. Tanging dasal na lamang noon ang kinapitan ko sa pag-asang isa ang mama ko sa mga nakasurvive. Naalala ko pa ang last message niya sa akin ng araw bago nangyari ang aksidente. Minessage po niya ako ng I love you. Na late ko na pong na-replyan. Sa mga sumunod na araw ay nabalitaan ko na lamang na isa si Mama sa mga hindi pa nahanap. Lumipas sa mga araw, buwan at taon, ang pag-asang pinangahawakan namin ay unti-unting nawala, Papa Dudut. Namatay na lamang noon ang lola ko na hindi man lang nasisilayan kahit ang katawan ni Mama. Wala na kaming ibang choice kundi tanggapin na lamang ang katotohanan. Simula po noon, Papa Dudut, ay sina Tito Albert na po ang kumukup-kup sa akin. Oh, bakit parang ang lungkot naman natin ngayon? Graduation nyo na bukas ah. Dapat masaya ka. Bigla ko po naalala si Mama eh. Tagal ko pong pinangarap na makasama si Mama na magmarcha sa graduation day ko. Gusto ko makita na proud siya sa akin. Nasulit ang mga naging hirap at pagod niya kasi magtatapos na ako. Kaso nga lang, wala na po siya eh. Hindi man natin siya kasama ngayon, alam ko na proud sa'yo si Laura. Simulat sa pool naman, proud na talaga siya sa'yo eh. Kasi bata ka pa lang, napakalawak na ng pangunawa mo.
Kahit man lang sana nahanap nila yung katawan niya. Hindi man lang ako pinagbigyan makita siya sa huling pagkakataon. Sobrang haba ng panahon na hinintay ko para lang makapiling siya ulit tapos ganun lang ang mangyayari. Tapos ngayon, niwala man lang kumpirmasyon kung buhay pa ba siya o hindi. Hanggang ngayon naghihintay pa rin ako. Nasaan na kaya siya ngayon? Mag-isa kaya siya ngayon? Nasaang parte ng barko kaya siya noong lumubog sila? Daming katanungan sa isip ko na hindi man lang masagot. Hanggang ngayon ba, umaasa ka pa rin na buhay pa ang mama mo? Hindi na po. Tanggap ko na wala na talaga si mama. Pero ang sakit lang na hindi man lang kami nabigyan ng chance na magkasama ulit kahit man lang sana yung bangkay niya. Mahirap mawala ng mga magulang. Hindi ko rin naman masabi na nararamdaman ko pinagdadaanan mo ngayon na wala ka ng ama tapos ganun pa nangyari sa mama mo. Dahil buong buhay ko, nakasama ko mga magulang ko. Pero ito tatandaan mo, hindi ka namin pababayaan ng tita mo. Itinuring ka na naming anak at ituturing ka naming anak hanggang sa pagtanda mo. Alam ko po yun, Tito. Kaya nga po araw-araw ako nagpapasalamat sa Diyos na nandyan kayo para sa akin eh. Dahil kung wala kayo, hindi ko na po alam kung saan ako pupulutin. Kaya huwag ka nang malungkot dyan. Dapat nga nagse-celebrate tayo kasi gagraduate na kayo ni Richard bukas eh. Congrats ha! Salamat po. Tito, may tanong po ako. O ano yun? Wala po ba talaga kayong kaalam-alam tungkol sa tatay ko? Ay, siguro oras na rin para may malaman ka talaga tungkol sa kanya. Bakit po? Kilala niyo po ba siya? Hindi ako nagsabi ng totoo nung tinanong mo ko noon tungkol sa tatay mo. Kasi ayokong pangunahan ng mama mo. Kung ayaw niyang balikan ng nakaraan, sino ba naman ako diba para magsabi sa iyo noon? Pero ngayon, matanda ka na rin naman, tsaka wala na si Laura. Palagay ko oras na rin para malaman mong totoo. Ano po ba kasi ang nangyari? Bakit wala na akong nakilalang tatay? Isang beses ko lang nakita ang tatay mo kaya wala talaga akong masyadong alam tungkol sa kanya. Nagtatrabaho pa noon si Laura sa mall nung magkakilala sila ng tatay mo. Naging sila tapos ipinakilala niya to sa amin. Tapos nabalitaan ko na lang na naghiwalay na sila. Tapos ipinagbubuntis ka na pala ng mama mo. Bago sila nagkahiwalay, hindi po ba alam ni tatay na buntis si mama? Yun ang hindi ko alam. Basta ang naaalala ko, naghiwalay sila tapos buntis na ang mama mo. Hindi ko na alam kung alin doon na mas nauna. Alam niyo po ba kung saan siya nakatira? Hahanapin mo ba siya kung sakali? Hindi ko po alam. Siguro. Ang kwento sa akin ni Laura, may sariling pamilya na ang tatay mo at sa Negros Occidental na sila nakatira ngayon sa bayan ng Gihulngan. Oh, ba't parang nalungkot ka? Hindi naman po. Nawala lang kasi sa isip ko na pwedeng may sariling pamilya na nga ang tatay ko sa ngayon. Hayaan mo na siya. May rason kung bakit hindi siya pinakilala sa iyo ng mama mo. Isa pa, nandito naman kami na pamilya mo, hindi ba? Tama po kayo. Papadudot pagkatapos ko pong makagraduate ay agad akong nagtrabaho bilang sales boy sa isang malaking mall sa Cebu City. Sa trabahong ito ko po nakilala si Hana na katulad ko ay sales lady naman. Mabait po na tao si Hana at mas bata siya kesa sa akin. Siya ang nag-guide sa akin sa trabaho noong baguhan pa lamang ako. Mabilis kaming naging magkaibigang dalawa dahil magkapareho kami ng ugali na masiyahin at walang arte sa katawan. Katulad ng tatay ko ay mula rin sa Negros Occidental si Hana. At ang nakakatuwa nito Papadudot ay nakatira ang pamilya niya sa Gihulngan mismo kung saan ay matatagpuan ng tatay ko kasama ang pamilya nito. Gusto ko mang itanong sa kanya kung kilala niya ang tatay ko ay hindi ko naman po ito maitanong dahil wala akong ibang alam na detalye tungkol sa kanya. Papadudot nang minsang bumalik si Hana sa Negros Occidental para magbakasyon ay hindi na po siya bumalik pa. Naisip niyang magstay na doon for good dahil gusto niyang ipagpatuloy ang pag-aaral niya. Malungkot man na nawalan ako ng kaibigan sa trabaho ay nakita ko ito bilang isang pagkakataon Papadudot para mapuntahan at mahanap ang tatay ko.
Nagpatuloy ang komunikasyon namin ni Hana hanggang sa nagkaroon ako ng sapat na lakas ng loob para kitain ang ama ko, Papa Dudut. Hello? Hello Hana, si Chester to. Oh, Chester! Napatawag ka. Wala naman, mangungumusta lang. Hindi ka na ba talaga babalik dito sa Cebu? Hindi na eh. Nakapag-resign na ako. Gusto kasi ni na Papa na ituloy ko yung pag-aaral ko. Naisip ko na mas mabuti nga na bumalik ako sa school kasi sayang naman kung hindi itutuloy, di ba? Oo naman, kaso nakakalungkot nga lang. Oh, eh bakit ka naman malungkot? Wala na tuloy ako kasama rito. Wala na akong kakampi. Ikaw talaga. Mismo lang akong asarin eh. Yun din. Pero good luck sa pagbabalik mo sa school ha. Salamat ah. Eh, kumusta ka naman na? Heto, nandito pa rin kung saan mo ako iniwan. Miss ko na nga kaagad dyan eh. Kapag nagkapera ako, bibisita ulit ako dyan. Ako na lang kaya bumisita dyan sa inyo. Okay lang ba? Talaga? Pwede rin naman. Pwede ka magstay dito sa amin kung sakali. Di nga, okay lang. Oo naman, ano ka ba? Pwedeng pwede. Hindi ka naman nabago sa akin eh. Pero paano kung matagalan ako dyan? Ha? Eh, gaano ba katagal? Hindi ko masabi. May iba ka pa bang gagawin dito maliban sa pagbisita sa akin? Sa'yo ko lang sasabihin to ha. May hinahanap kasi akong tao. Dito sa Negros? Sino naman? Yung tatay ko. Nalaman ko kasi na dyan siya sa Negros nakatira. Eh pero saan daw dito? Dyan mismo sa inyo, sa Gihulngan. Totoo ba? Anong pangalan baka sakaling kilala ko? Saka ko na lang sasabihin sa'yo kapag nandyan na ako. Pero sana, habang hinahanap ko si Papa, pwedeng sa inyo muna ako pansamantala makitira. Kakapalan ko ng mukha ko. Oo naman, wala ngang kaso yan sa amin. Gusto ko rin namang makatulong eh. Alam ko na matagal mo nang gustong maranasang magkaroon ng tatay. Hindi naman sa ganun. Nandyan naman si Tito Albert na naging tatay-tatayan ko na simula nung bata pa lang ako. Gusto ko lang talagang makita si Papa. Para kasing pakiramdam ko hindi ako buo hanggat hindi ko siya nakikita. Eh paano kung hindi mo siya mahanap? Kung ganun man ang mangyari, baka nga hindi talaga nakatadhana na magkakilala kami ng tatay ko. Kung magkaganon man, wala na akong magagawa ron. Pero at least sinubukan kong hanapin siya, di ba? Tama yan, para wala kang pagsisisihan sa huli. Sa palagay mo ba, sinubukan din niya kaya akong hanapin? Eh, hindi ko alam. Pero kung gusto kanyang hanapin, sa isang lugar ka lang naman niya pwedeng makita, di ba? Siguro hindi na niya ako hinahanap kasi may sarili na siyang pamilya. Siguro masaya na siya sa buhay niya ngayon. Baka nga hindi na niya maalala na may iba pa siyang anak eh. Malalaman natin yan kapag nandito ka na. Tutulungan kitang hanapin ng papa mo. Kailan mo ba planong pumunta dito? Sa lalong madaling panahon sana. Sakto, uuwi dito yung pinsan kong si Oliver. Pwede kang sumabay na lang sa kanya para hindi ka na mahirapang hanapin kung saan tong bahay. Ibibigay ko sa kanya yung number mo. Sige, sasabay na lang ako sa kanya. Maraming salamat Hana ha. Mula yun. Papa Dudut, magkahalong kaba at excitement ang naramdaman ko noon na sa wakas ay meron na akong pagkakataong makita ang amang matagal ko nang hinahanap-hanap. Nang malaman ni Tito Albert ang plano kong pagpunta sa Negros Occidental ay nagkaroon ng alinlangan para sa akin si Tito. Baka raw kasi masyado akong umasa at sa huli ay madismaya lamang ako kapag hindi ko nahanap ang inaasahan kong mangyari. Ipinangako ko naman kay Tito Papa Dudut na ang tanging hangad ko lamang ay makita ang tatay ko. Yun lang ang gusto kong mangyari. Wala akong planong agawin siya sa pamilya niya o kahit magpakilala bilang anak niya. Gusto ko lamang mabigyan ng mukha ang tatay ko na hindi ko nakita simula nung pinanganak ako. Gusto kong makumpirma na meron pala akong tatay, humihinga at buhay na buhay. Gamit ang naitabi kong pera ay agad-agad akong bumiyahe papunta sa Negros Occidental kasama ang pinsan ni Hana.
Hindi ganong mataas ang expectation ko na makita ang tatay ko, Papa Dudut. Pero dalangin ko noon na sana ay makita ko siya. Pagkarating sa Negros ay sinalubong ako ng mainit na pagtanggap ng pamilya ni Hana. Si Hana mismo ang tumulong sa akin na hagilapin ang tatay ko na tanging pangalan lamang ang alam ko sa kanya. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay mabilis naman naming nahanap ang tatay ko, Papa Dudut. Dahil maswerteng kapitbahay lang pala nila mismo ang taong matagal ko nang ninanais na makita ng personal, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masaya na si Papa kasama ang sarili nitong pamilya. Yun ang una kong napansin noong makita ko siya. Hindi maikakailan na siya ang ama ko dahil marami kaming pagkakahawig. Sa kanya ko mismo nakuha ang hubog ng katawan ko at maging ang mukha ko. Isa pa ay dati raw siyang nanirahan sa Cebu City. Kaya naman kumpirmado nga na siya ang hinahanap ko. Maliban doon ay may anak din siya na kamukhang kamukha ko. Kung tama ako ay hindi kami nalalayo sa edad. Hindi ko po tuloy maiwasang makaramdam ng inggit dahil never ko pong naranasang magkaroon ng masaya at kumpletong pamilya katulad na kung ano man ang meron ngayon sa panganay na anak ni Papa. Matapos makita at makumpirma na buhay pa ang tatay ko, ay naisipan ko pong magstay muna ng mas matagal kina Hana. Kahit na masakit makita para sa akin na masaya si Papa kasama ang iba nitong pamilya. Sa kabila ng sakit, Papa Dudut, ay nakaramdam kasi ako ng kaunting kaginhawahan tuwing nakikita ko ang tatay ko kahit na wala siyang kaalam-alam tungkol sa akin. Nang mga panahon na yon ay sobra-sobrang inggit na nararamdaman ko. Napaisip tuloy ako sa kung ano sana ang buhay na meron ako kung nakasama ko lamang ang tatay ko. Siguro kung meron lang akong 2 magulang noon ay hindi na kailangan ni Mama na umalis pa ng Cebu City. Siguro kung hindi kami iniwan ni Papa, ako ngayon ay masaya. Ako ngayon ay may buong pamilya. Pero sabi nga nila, ganito talaga ang buhay. Magpasalamat na lamang tayo na humihinga pa tayo at patuloy na nabubuhay. Mabuti na lamang, Papa Dudut, at kasama ko noon si Hana na nagbigay sa akin ng comfort sa panahong nalulungkot ako. Oh, anong pakiramdam ngayong nakita mo ng tatay mo? Masaya kasi ngayon ko lang na-realize na may tatay pala ako. Noon kasi parang imahinasyon lang siya eh. Nabubuo lang siya sa utak ko. Walang muka, walang personalidad, walang kung ano man. Ngayon, may ideya na ako kung anong klaseng tao siya. Kung anong itsura niya, kung saan siya nakatira, at kung paano siya gumalaw, ngumiti, tumawa. Pero nakakalungkot lang din kasi hanggang tingin lang ang kaya kong gawin sa kanya. Para siyang buwan na pwedeng pagmasdan pero mahirap abutin. Wala ka ba talagang plano na magpakilala sa kanya? Kahit ipaalam mo lang sa kanya na may naging anak siya sa dati niyang karelasyon. Para saan? Parang ang selfish ko naman kung gagawin ko yun. Paano kung masira pamilya niya dahil sa akin? Ayoko mangyari yun. Alam ko yung feeling na magkaroon ng iisa lang ang magulang. Ang hirap nun. Parang hindi ka buo. Ayokong danasin yun ng mga anak ni Papa. Kahit na ikaw na mismo yung nagsasuffer. Ako naman nagpumilit eh. Ako yung gustong makita siya. Kaya ko namang i-handle yung sakit. Tsaka isa pa, hindi ko nga alam kung gusto niya ako makita o makilala man lang eh. Malalaman mong sagot dyan kapag nagpakilala ka. Wag na. Masaya na akong ganito. Natatakot ka ba? Ayaw mong magpakilala sa kanya kasi natatakot ka na baka hindi kanya tanggapin? Siguro natatakot nga ako sa magiging reaksyon ni Papa kapag nakilala niya ako. Baka ikaila niya ako. Baka hindi niya ako tanggapin kaya
Mas maganda na rin na ganito. Sabi nga ni Tito Albert, may rason kung bakit hindi nagkatuluyan ng mga magulang ko. May rason si Papa kung bakit siya umalis o kung bakit hindi niya ako sinubukang hanapin. Kung ano man yung rason na yon, mas maganda na lang siguro na hindi ko malaman. Kasi baka hindi ko kayanin yung sakit na mararamdaman ko kapag nalaman ko kung ano yung totoo eh. O edi sige, hindi na kita pipilitin. Basta okay ka ngayon at masaya, okay na rin ako at masaya din ako para sa'yo. Nakikita ko naman na masaya ka eh. May konting lungkot pero katulad nga ng sinabi mo, ganyan naman talaga ang buhay. Masaya na ako kasama sina Tito. Masaya na ako sa bagong pamilya ko. Eh mabuti naman kung ganun. Sana totoo yung nararamdaman mo at hindi salita lang ha. Kasi baka mamaya kinukumbinsi mo lang palang sarili mo na masaya ka kahit hindi naman pala. Totoo nga, masaya ako. Maniwala ka. Promise? Oo. Mukha lang akong ganito pero masaya talaga ako. Lalo na ngayon na nakita ko na tatay ko. Kahit papaano, may matatawag pa rin akong magulang. O siya sige, naniniwala na ako. Maiba tayo, ano nang gagawin mo ngayon? Hindi ko nga rin alam eh. Hindi ka pa ba hinahanap sa inyo? Ang totoo niyan, nagtatanong na si Tito Albert kung kailan ako uuwi. Hinahanap na nga ako sa trabaho eh. Baka nga wala na akong balikan trabaho dun. Kasi naman bigla-bigla ka sa mga desisyon mo eh. Dapat kasi nagplano ka muna. Bigla ako na-excite eh nung nalaman kong pareho kayo ng lugar ng tatay ko. Oh, paano na ngayon yan? Susulitin ko na. Kahit ilang araw lang. Gusto ko muna makita si Papa kahit sa malayuan lang. Pwede ka namang mag-extend pa. May intindihan ka naman nila mama. Hindi na. Nakakaya na rin eh. Tsaka paubos na rin yung naipon kong pera. Siguro mga bukas o sa makalawa, babalik na ako sa Cebu. O sige, ikaw ang bahala. Hindi pa pala kita napapasalamatan. Sobrang laki ng naitulong mo sa akin, Hana. Wala yun, ano ka ba? Anytime naman pwede kang bumalik dito eh. Basta, salamat sa lahat-lahat. Papa Dudut, kinailangan ko na pong magpaalam noon kina Hana dahil masyado na ako matagal na nakikituloy sa kanila. Nahiya na rin po kasi akong magstay dahil ayaw kong maging pabigat. Pagkatapos umalis ay hindi pa po ako bumalik ng Cebu City, Papa Dudut. May parte kasi ng puso ko ang nagsasabing gusto ko pa ulit makita ang tatay ko. Kahit na nakakaramdam ako ng kirot sa dibdib tuwing nakikita ko siyang masaya kasama ang sarili niyang pamilya. Isa pa ay mukha namang wala na akong mababalikan sa Cebu. Natanggal na ako sa trabaho ko doon at wala pang mga magulang. Kaya tuloy parang wala na akong rason para bumalik pa. Maalala ko lang po kasi kung gaano kamiserable ang buhay ko. Kung paanong pinagkaitan ako na magkaroon ng maayos na pamilya, Papa Dudut, ay nalulungkot na ako. Sa ilang araw na pamamalagi ko sa Negros, Papa Dudut, ay nakakilala ko ng isang lalaking nagalok sa akin na mamundok. Dahil wala naman po akong ibang ginagawa noon at wala rin naman akong mapuntahan ay sumama ako sa kanya. Doon ay ipinakilala ako ng lalaki sa kanyang grupo kung saan ay inalok nila akong umanib sa kanila. Isa raw silang grupo na may sariling ipinaglalaban at sa bundok na sila nakatira. May mga matatanda, may mga bata at meron ding mga mas bata kesa sa akin na miyembro ng kanilang grupo. Napaisip ako noon, Papa Dudut, kung sasali ba ako sa samahan nila o hindi. Nang mga panahon na yon ay litong-lito na ako kung ano nga ba ang gagawin ko sa buhay ko. Sobra-sobra na noon ang tampo ko sa mundo dahil sa mga nangyari sa akin. Sobrang sama na ng loob ko na gusto ko nang magwala at ilabas ang lahat ng hinanakit ko. Kaya sa huli sumali ako sa kanilang grupo. Doon ko na po nakilala si Ka Bernie na siyang nagbigay sa akin ng panibagong perspective sa buhay, Papa Dudut. Ikaw yung bagong miyembro? Opo, ako nga po.
Anong pangalan mo? Chester po. Tawagin mo na lang akong Ka Bernie. Sige po, Ka Bernie. Nice meeting you po. Kumusta naman ang buhay dito sa bundok? Medyo naninibago pa po ako eh. First time ko lang tumira dito sa bundok. Pero kapag tumagal, panigurado masasanay din po ako. Mahirap ang buhay dito, bata. Kung nasanay ka sa malambot na kama at bubong sa ulo, hindi ka mabubuhay dito. Marami nang sumubok na sumapi sa amin pero iilan lang talaga ang nagtagal. Desidido na po ako sa naging desisyon ko. Wala na rin naman akong babalikan sa Cebu eh. Taga Cebu ka? Opo, galing pa ako ng Cebu City. Anong ginagawa mo rito sa Negros? May binisita lang po akong kaibigan. Teka, ilang taon ka na ba? 23 po. Bata ka pa nga talaga. Bakit po? May age limit po ba ang grupo nyo? Parang may nakilala naman po ako na mas bata kaysa sa akin dito. Alam mo, isa ako sa mga naunang naging miyembro ng samahang ito. Marami na akong nakita na baguhan, marami nang umalis, marami nang nawala. Karamihan sa amin dito, may pinaglalaban kaming karapatan. Doon mo malalaman kung hanggang saan ang itatagal mo. Kung gaano mo ka gustong ipaglaban ang mga bagay na karapat dapat ipaglaban. Ikaw ba? Anong rason mo kung ba't ka sumali rito? Bata pa lang po ako, wala na akong tatay. Namatay naman yung nanay ko matapos lumubog yung sinasakyan niyang barko. Pauwi na siya galing Maynila para magbakasyon sana pero hindi na siya nakauwi ng buhay. Hindi pa nga siya nakakauwi eh. Hanggang ngayon, nasa dagat pa rin ang katawan niya. Hindi na nahanap ng mga rescuer. Tumira ako sa poder ng tito ko kasama ang sarili niyang pamilya. Pamilya niya na masaya at buo. Alam niyo po, masaya ako na inako ni tito ang responsibilidad na alagaan ako. Lalo na nung maulila ako. Pero minsan, feeling ko outsider lang ako sa pamilya nila eh. Nakikisilong lang, nakikihati ng pagmamahal. Kaya sinubukan ko pong hanapin yung tatay ko na nang iwan sa amin ni mama. Dito ko po siya sa Negros nakita. Kaya ka nandito ngayon? Opo, tama po kayo. Nahanap mo naman ba ang hinahanap mo? Nahanap ko naman po. May sarili na siyang pamilya, may asawa, may mga anak. Masaya sila. Sobrang saya. Sa puntong napatanong ako sa sarili ko kung ano bang nagawa ko, bakit ganito ang buhay ko ngayon? Hindi ko po ba deserve na magkaroon ng masayang pamilya? Bakit sila meron pero ako wala? Mabuting tao naman po ako. Hindi naman ako nanlalamang ng iba. Pero bakit parang sobrang hirap ibigay sa akin yung mga bagay na magpapasaya sa akin? Kaya ka ba sumali dito para hanapin yung sinasabi mong bagay na magpapasaya sa'yo? Opo. Gusto ko pong magsimula ulit. Makakilala ng mga bagong tao. Gusto ko nang kalimutan yung nakaraan ko. At inaasahan mo na dito mo magagawa ang lahat ng yan. Opo, sana. Parang ganun. Bata ka pa, Chester. Marami ka pang matututunan sa buhay. Marami ka pang mararanasan. Mga karanasang susubukin ng tatag, pananampalataya at pasensya mo. Pero alam mo, sa mga bagay na yan tayo natututo. Yung mga katotohanang masakit tanggapin, yung mga pangyayaring babasag sa puso mo, yan yung mga bagay na magbibigay sa iyo ng realisasyon na ang mundong meron tayo ngayon ay hindi katulad ng mga nababasa natin sa libro, hindi tulad sa mga napapanood natin sa TV. Malupit ang mundo, pero sa kabilaan nito, pinipilit nating lumaban. Bakit? Kasi naniniwala tayo na darating din yung araw na tayo rin ang sasaya. Tayo rin ang makakaramdam ng kaginhawaan. Darating din yung oras na tayo naman ang mabibigyan ng pagkakataon. Ano po ba dapat ang kailangan kong gawin ngayon? Tanggapin mo ang katotohanan. Kapag natanggap mo ang totoo, matututo kang magpatawad. Kapag nakapagpatawad ka na, doon lang maaalis ang bigat na nararamdaman mo. Ayusin mo ang buhay mo, bata. 23 ka lang. Wala ka pa sa kalahati ng buhay ko, pero sumuko ka na agad. Masarap mabuhay. Sulitin mo muna ang kabataan mo bago mo pagsisihan sa huli ang mga desisyon mo na hindi pala tama. Papa Dudut, halos 2 buwan na po akong nagstay sa bundok.
bago ko naisipang umuwi na sa amin. Akala ko noon ay hindi nila ako papayagang umalis sa grupo nila pero sa tulong ni Ka Bernie ay nakaalis naman kaagad ako matapos ang maraming diskusyon. Pagka-uwi ko ng Cebu matapos ang napakahabang panahon ay daig pa ni Tito Albert ang naka-jackpot sa loto nang makita niya ako. Doon ko lang po na-realize kung gaano ako kamahal nila Tito. Kahit na wala na akong mga magulang ay meron pa pala akong pamilya na mauuwian. Sa pagkawala ko ay nabalitaan ko na lamang na nasa Maynila na pala ang pinsang kong si Richard matapos siyang makahanap ng trabaho bilang isang security guard. Ginamit ko na rin po ang opportunity na yon para magpatulong sa kanya na makapagtrabaho din sa Metro Manila. Sa awa ng Diyos ay nakahanap naman po ako ng trabaho, Papa Dudut. Nakakatuwang isipin na nasa lugar ako noon kung saan ay ilang taon na namasukan si Mama. Habang nasa Maynila ay sinubukan ko pong mag-apply bilang salesman sa ibang bansa at nakapasa naman po ako sa trabahong in-applyan ko at pagkatapos nito ay dali-dali akong lumipad sa Saudi Arabia para maghanap buhay. Sa ngayon ay magdadalawang taon na po ako sa ibang bansa, mahirap dahil nakakamiss din pala ang Pilipinas. Ngayon ay alam ko na kung paano ang mawalay sa pamilya katulad ng sakripisyong ginawa noon ni Mama. Mas lumaki tuloy ang paghanga ko sa kanya. Habang nandito ako ngayon sa abroad, Papa Dudut, ay marami akong napagtanto. Napagtanto ko na may silbi pala ang buhay ko. Na kahit gaano kadaming masasamang karanasan ang nangyari sa akin noon ay marami pa rin akong pagkakataon para ibalik ang dating saya na nawala sa akin. Marami man tayong problema na dumaster. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.